So, ano? Hi guys. So, magtanong ka muna. Oo nga, sige, magtanong. Hello people! We're back again! Again and again and again. Magmumukbang kami guys, tapos sasagot na naman kami ng mga tanong ng mga humble questions. Humble questions, please. Magko-Korean barbecue tayo. Tayo na talaga. Napakita mo na ito sa kanila. Hindi mo pa yan napakita. Sa vlog na to, hindi pa. Yan, ano yan. Hindi ko alam. Siya yung kumuha nito. Siya yung bumili nitong mga to. Parang radish na. Feeling ko lang. Try natin mamaya. Adik kasi siya sa mga Korean. Tapos yan. Korean drama. Korean drama. Ayun, umiinit na! Okay. Anong unahin natin? Meron kaming ano dito guys pala. Ito yung nasa side ko beef. Yung nasa side mo pork. Pork. Ayan. Pwede na tayong magluto. Actually, Ano? sa beef yung sayo. Okay. Kasi dyan yung beef. Wala kang ano. Meron. Okay. So, magluto na tayo, guys. Luto na tayo guys. Kasi medyo maingay-ingay din siya. Yun. Sana naman hindi masyadong maano yung audio. Oo naman. Oo nga eh. Uy, may part 2 to ha. Alam na, may part 2 to. Sa channel 5 na yung part 2. Ililive ko Baka. Hinihintay pa namin kasi kakapost ko lang sa Instagram. Hinihintay pa namin yung mga tanong nyo. Naglalaway na ako. Kaya nga eh, hindi mo pa na-try to no? No. Na-try na namin to ni Dan, matagal na. Kasi dahil din kay Lai. Sila ay talaga ang pasimulan. Oo, yung ganito to, barbecue niya. So, na-try na namin to noon. Pero matagal na namin to hindi nagamit. Pero ngayon, as in full on talaga, may mga iba pa siyang mga side dish. Kasi ganito lang. Pag ganito pa ay. Pag kumakain ka yung mga pinapanood ko sa Korean drama, ang dami nilang mga ganap na maliit na plato na may mga ganito. And kung magtataka kayo kung nasaan ang mga bata, Kinulong sa kwarto. bring guide ng iPad. Yung mga boys, yung gumawa, sabi na, pumunta kayo sa kwarto mag-film ang mga, kita nyo at ang namin. Supportive sila in fairness. So, sila talaga nagbigay ng iPad para umalis yung mga bata. Gusto mo yan? Ang yan. Hindi ko nga alam Sarap eh. yan, Dilis. Flavored na bilis mo. Meron din tayong rice. Ay, meron tayong kimchi ha. Ay, oo nga pala. Ito, Hindi niya ito napakita. Ayun, may mga question na. I-start ka na. Hello, can you make a can't say no challenge with Manay and the kids? Mahirap niyan. Mahirap niyan. Pag nandito si Dan, hindi yun. Laging yes. Oo. Kapag sa mga bata, wala. Yes naman lagi si Dan sa mga bata eh. From rhazevlogs_G. Gaano na po katagal ang friendship niyo? Gaano na ba tayo katagal mag-friends? Yung yung buntis pa sikat. So mga 2 years na? Oo, 2 years. Oo, 2 years. Mahigit 2 years. Oo. Kasi bago pa mga nagsikat na. Oo, kasi nung nagkakilala kami, ilang buwan na lang mga anak masikat. So yun yung basihan natin. Wala pa si Baby B, friends na tayo. Oo. Pero malapit na siya lumabas nun. Nandun tayo nag-labor siya, di ba? Oo, nagli-labor sikot nandun kami. Hinihilot namin yung likod. As in, tas nakakatulong din kaya para hindi niya masyadong mapansin ko kasi ang sakit kaya ng mga pinagdadaanan niya. Tikman ko nga ito, guys. Tikman ko kung guys. Uy, ito from Pretty Abby. Para sa'yo. Manay. Mahirap ba turuan magluto si Rhaze and si Rhaze? How is Manay as a cooking teacher? Napapagalitan ka. Serious, madali naman siya matuto. Pero may patawag yan. Kasi minsan nakakalimutan niya yung procedure. Pero madali lang naman. Kita yun naman sa ano niya, di ba? Lesson plan. Parang sa lahat ng turo mo yun yung pinaka-successful ako. Perfect. Masarap. Hindi siya radish. Ano to, guys? Ano ba yan? Bakit parang matigas? Parang noodle? Para siyang meat na ewan. Na maanghang na parang may anchovies ang lasa. Okay, tikman natin yun. Pero masarap. Nagbubulungan yung mga sa likod. Hanggang si Dandala. Tapos yung TV nila walang volume ko. Naman, uy, kailan pa tayo matatapos dito? Hindi naman hindi naman ako pinapagalitan ni Manay. Yung mga ganyan namin guys, joke lang naman yan. Na parang, uy, pagpapagalitan ka na naman ni Manay. Joke lang namin yan. Hindi yan. Alam mo siya
papagalitan. Kaya nga, hindi niya ako papagalitan. Yung pait ko kaya. Oo, balik siya na estudyante. Hindi naman siya papagalitan. Pero ano, joke lang namin yun na parang naninigaw siya. Naninigaw talaga siya, pero hindi yung pagalit. Oo, parang ano ko yan, natural yun sa akin. Ikaw bang may anak na 3? Ano yan? Sarap, diba? Gusto mo? Matigas. Parang siyang gummy, diba? Oo, gami na ano yan? Hindi ko ano. Baka sa isda to. Ano kaya yan? Wala na talaga. Ito gusto ko. Masarap yung flavor niya. Rice tayo guys. Uy, luto na yung iba. Paano lang kang pakwas? Marami pa akong mga luto niya na gustong-gusto kong matutunan. Kaya lang, char rice yung aking nanasin sa'yo. Push mo yan. Ganito Hindi ko kasi. makuha yung sauce niya talaga sa lobster. Hindi ko makuha yun. Oh, Hindi nakita ko niya talaga na, makuha. tapos pinaano ko. Kasi depende rin kasi yan sa inyo. Kasi wala talaga akong ano. Wala siyang measurement. Yun lang kasi ang mahirap. Hindi talaga pag siya walang measure. Lagyan ko to guys, ganito oh. Ganito ang nakikita ko sa aking mga pinapanood na Korean. Maglagay siyang ganito. Ay, talaga? Ikaw na talaga. Tapos may seaweed dito guys oh. Hindi ako mahilig sa K-pop sorry guys. Sa mga K-pop fans yan. Pag nagluluto ako, yun ang background ko, yung mga K-drama. Tapos Oo, nanonood siya talaga. Piling ko tapos na agad ako. Ito yung kimchi dala. Oo, masarap to. Balot. Ito may mga luto na dito oh. Sarap. I-off na natin muna. Sarap? Sarap yung paano mo, paletos mo. Sarap. Sarap ng mainit. Mga bata doon. Ano lang. Kahinig sila nanonood ng TV. Walang ball ng TV nila. Oo, naman ba Sarap ng pork. Yung ano nito, yung marinade, galbi sauce. Sarap. May chili flakes ka. Meron ka ako. Nice. Thank you. Pinakuha ko chili flakes. Mahilig ako sa maanghang. Dalawa pa lang From Kimberly Karen _ paano niyo po natitake yung mga negative comments? Hope to see you at the race. Uwi ka na po. Thank you. Ako di ko pinapansin. Ako din. Di ko pinapansin. Kasi kapag pinansin ko man, kapag nag-reply man ako, like, panay, sobrang panay. Nice, At tas dapat, ako, in a good mood ako. Hindi ako nagre-reply na wala ako sa mood kasi, Baka may masabi. oo, parang, baka iba din yung masabi ko. Ayoko na. Pero yeah, in fairness sa akin, ang galing ko hindi pumansin ng mga ganyan. Kasi, Very good. Sinasabi nga na kami minsan. Oo. Huwag yung pansinin yung mga bad comment. oo, kasi hindi naman. Hindi naman makakatulong. Hindi naman, di ba? Tapos, hindi Opinion na, nila totoo, yun. hindi nakakatulong. Tapos, hindi naman kanila talaga kilala. Oo, in person. Oo. Tapos, ako naman kasi hindi kayo makakomment kasi si YouTube na-disable na talaga niya. Hindi niya ako pinapabalik. Kaya may community ako. Doon kayo makakomment. Comment. Pero yun, hayaan lang Papansinin. talaga kasi hindi nyo talaga maiiwasan. Kahit na gaano ka pa kasiguro kasanto, hindi. Gumugulo lang naman ang comment section pag yung mga talagang gustong-gusto kami pinagtatanggol, doon lang gumugulo. Totoo. Kaya wag nyo na lang pansinin. Thank you din kasi pinagtatanggol nyo kami. totoo no? Kasi nagre-reply na Nagre-reply, tapos nagsasagot na lang sila. Kaya thank you doon, pero wag nyo na lang din silang pansin kasi okay lang naman kami. I-ano nyo Okay na lang. lang. I-report. I-report nyo na lang Ganun. sila. Yun lang. Hindi ko din alam kung anong nagagawa ng report. Pero, yeah. Kaya ko na itong buko kasi bigwelo na tayo guys. From Kimberly Karen na naman, ano pong motivation nyo to do videos every day? I love you, Ate Reyes and Manay. Ano daw? Ano yung motivation natin to do videos every day? Kayo, kasi Totoo. pinapanood nyo. Totoo. Kaya, Kasi kung wala namang nanonood, like sa akin, gusto ko talaga nag-video. Yung mahirap na part nun is yung pag-i-edit. Saan ko nakukuha yung motivation na mag-edit araw-araw? Is dahil may nanonood. Kasi kung wala naman nanonood, yung mga videos ko, isasta ko lang yan. Kasi mag-film at mag-film pa din ako. Parang yun na talaga yung gusto kong gawin.
Pero yung editing side of it, yun yung mahirap. Pero dahil like tinatangkilik pa din. Mahirap siya guys. Lalo sa akin, diba, ang mga vlogs ko, mga late talaga. Kasi marami din akong ginagawa. Ako lahat. Sabay sa mga bata, mag-vlog, tapos mag-edit. Kaya, kung late man, pasensya na guys kasi. Ano tayo? At least meron. Oo, at least meron. At saka thank you kasi kahit late, talagang pinapanood nyo. Salamat po. Sarap ng kimchi, no? Sarap na. Sarap. Hindi ka mag-relax. Ikaw na talaga ang bibili. Tapos mamaya. Nakamay siya, oh. Harap. Ang chocolate. Natry mo na to? Marap to? Manamis-namis maano. Ito yung anchovies. Masarap yung anchovies. Mabuti rin na cold na rice kasi madaling chopstick. Madaling sumama. Dikit-dikit eh. Nagluto kasi siyang kanin, wala pa. Sabi kasi nila, mas masarap sa inyo mag-fresh kanin kayo kung magluto ka ng fresh kanin. Supportive kasi si Ten. Sa aming kamukbang. Ang sarap ng beef. Lasang-lasang beef. Masarap talaga yung mga bulgogi sauce, galbi sauce ng mga Korean. Talaga masarap. From lovely_kringking26. Bakit andyan pa si Manay? Bakit kasi, ako sagat. Na-extend kasi plano talaga dapat. Mag-move out na kami ngayong Monday. Check out. Mag-check out na kami. Kasi nga, siyempre kaya naman talaga, di ba? Mag-hotel na kami. Bakit sa tanga? Tapos, Kakainin parang nag-usap na yung dalawa na dito na lang hanggang Wednesday na-extend. Tapos walang pasok yung mga bata. Bakasyon din. Tapos ngayon kasi check up ni Jan. Kaya yun. Imagine kung nasa hotel kayo ngayon, parang nandito lang sila tapos hindi tayo magkasama. Parang Oo. Tapos wala naman silang gagawin. Wala. Nakakidisturbo lang talaga. kasi dan work naman siya. Ako nandito lang ako sa bahay. From Zandrine.nvn. First impression to each other, Lodi. Ano po first impression ko sa'yo? Nakita kita dun sa likod ng car ni Kat. Akala ko talaga magkaibigan sila ni Kat. Tapos tinatawag siya ni Kat na Manay. Ako kasi, like, sobrang daldal ko, diba? Pero kasi, magkakilala na kami. Pero kapag first na madaldal ba ako? Hindi naman ako madaldal. Tayo, nag-beso. Pinakilala ako ni Kat sa kanya. Rhaze si Manay. Manay na tuloy pangalan niya. Manay talaga. Tapos hindi Chona, Manay. Tapos in fairness nag-click agad tayo kasi story time ka agad. Story time agad siya sa amin. Parang it happened lang talaga, no? Tapos, wala. Alam mo kung bakit tayo sobrang nag-close? Kinakain niya kami ng lobster. Sabi namin ni Kat, wag na natin pakalawalan na joke. Tiba-tiba to Rhaze, wag na natin joke lang. Ako kay Rhaze, tahimik siya. Pero pag nakausap mo na siya, wala na rin siyang staff. Wala na staff. Tawa na lang talaga. Tapos makikinig lang siya. Kayo. Wala talaga, no? Parang walang getting to know each other talaga. Diretso talaga. In fairness naman talaga sa atin. Yan yung tinatawag na effortless. Char. Di ba kasi meron din ng mga tao, kahit walang ginagawa, inis na inis tayo. May ganyan, di ba? Oo, maraming ganyan. Parang may ibang vibes ka talaga ba? May ganun. Parang hindi mo pa nga nakikilala. Parang hindi ko na ito magiging close. Oo, may ganun talaga. Sa kanya, at saka sa the rest na hindi, wala akong naramdaman na ganun. From Che_Paharilia. How can you manage time for yourself, for husband, for kids, for friends, followers, in your IG and YouTube? Medyo guilty ako sa followers kasi hindi ako nakaka-reply talaga. Hindi ko na-reply yun. Ang hirap din naman kasi. In fairness, ako lang kaya mag-isa, wala kaya akong katulong. Oo, lahat. Ikaw gagawa. Sa email, lahat. Talaga, no? As in. Tapos may gawain pa sa bahay. So sa Instagram at saka YouTube, hindi talaga ako nakaka-reply. Hindi ko nare-replyan lahat. Pero kapag nakita ko, nire-replyan ko talaga. Kahit heart lang yan. Basta lang malaman na nabasa ko. Kasi hindi talaga kaya. Kasi ang priority namin, like, ito yung trabaho na namin. Parang considered na siya na trabaho. Pero yung priority din namin is yung pamilya namin, di ba? Lalo sa ako, may mga anak ako. Ang ginagawa ko, pag talagang patulog na ako na hindi na pa ako nakakatulog, doon ako nag-heart.
sumasagot sa IG. Pero nababasa ko yan, guys. And pag na-heart ko yan, hindi ko na nga ma-heart kasi nga, di ba, wala na akong community, wala na akong comment. Pero sa community, binabasa ko yan. Tapos pag na-heart ko na yan, na-like ko na yan, ibig sabihin, masya-shoutout ko na kayo. Para yun may pa-shoutout kasi siyang ganap. Kaya parang hindi ako malito na na-shoutout ko na kayo. So, ilalike ko na yun. Pero nababasa ko na yan lahat. Binabalikan ko lang kayo. Kasi hindi ko pa siya na-shoutout. Yun. Thank you. Ako na-trauma kasi ako sa shoutout. I used to do shoutouts. As in every video, may shoutout ako noon nung nagsisimula pa ako. Ang daming nagagalit sa akin kasi hindi na siya shoutout. Ang dami naman talaga sila. Kaya nga parang ang daming nagagalit. Meron ako kapag nakikita ko yung message sa IG na tapos may time pa na i-greet ko siya ng happy birthday. Gini-greet ko talaga like video. Hindi lahat kasi baka ang dami na message sa akin magpag-greet. Hindi lahat. Pero kapag na-timingan na na-open ko siya tapos wala pa yung birthday niya, nag-greet ako like video greet kapag nire-request nila. Kapag hindi naman, kasi late ko na usually nababasa, nag-greet na lang ako ng belated happy birthday. Sorry. Huwag magtampo kasi marami kayo. Pero noon, ginagawa ko talaga yan. Nililista ko ngayon. Hindi ko na talaga kaya. So, pasensya na. May listahan ako. May listahan din ako. Harap. Magubot na meat natin, guys. Ano natin? Dagdag tayo? Please. Sarap ng kimchi. Kasi hindi siya parang sobrang anong para sa akin. Sarap ng beef, lasang-lasa niya talaga yung ano. Itong barbecuehan namin, nabili lang namin ito sa Kmart. Ang mura lang nito. Mga $30 lang siguro to. Tapos matagal na sa amin dito, in fairness. Ikaw pwede ka maganda sa bahay mo. Kaya lang, ang dami mo nang gamit to. Saan kung lalagay na naman sila? Ang dami niyang gamit sa bahay. Ang part 2 nito akin naman ay, kasi alam mo ba, yung memory ko, siguro mga 30 minutes na lang yan. Alam niyo ba yung adventure namin para lang makuha ito? Alam niyo ba, naglakad kami. Zyril Rango, ano po ang ayaw at gusto niyo sa isa't isa? Meron akong ayaw. Hindi ko alam kapag nandito siya, kapag nandito siya, nagpunta kami ng family mart kanina sa Korean. Sabi niya, ako magbayad nito, ikaw magbayad sa calls. Ano yun? Pinabayad ko siya. Di ba ang bilis ko mag-agree sa'yo? Nung sa calls na, hati tayo, naiinis ako na. Sabi ko, sige, magagalit talaga ako sa'yo, hindi na rin nakakusapin. Nag-usap na tayo. Oo, hindi ko yun, hindi ko talaga yan din maiwasan ng ganyan. Ewan ko. Tapos, grabe siya mamilit. Minsan talaga, pinayaan ko lang siya. Sige, ikaw ayoko makipagtalo. Kanina talaga, bala talaga siya. Nainis talaga ako sa kanya. Hindi kita hindi ko ito babayaran ng bahala. Talaga ito babayaran. Sinabi ko sa kanya, ikaw na lang mabayad, bayaran mo lang ako ng cash. Kasi alam ko wala siyang cash. Pero tumahimik po, ayun talaga. Hindi, sabihin rin ni ate, okay lang yan kay ate. Ihahap yan. Ayaw niya talaga, nagalit talaga siya kanina. Sabi ko, di ba ikaw nang sakuhingan ako dito sa ko? Ako din, hati tayo. Ayaw ako parang nag-usap na kami ng maayos. Ano pala yung ayaw mo? Akala ko. Ayaw ko yun. Naiinis ako. Ako, meron. Hindi pa ako, hindi. Yung hindi siya lumalaban. Hindi ako lumalaban? Hindi siya yung... Doon lang naman, yun ang ayaw ko sa kanya. Yung parang, kahit basta, yun na yun. Basta hindi siya marunong mag-fight para sa sarili niya. Parang iwasan niya na lang, okay, cut off. Iniwasan ko na lang siya. Hindi na siya magsasalita, wala. Yun lang. Yun lang ayaw ko sa kanya lang. Hindi naman nasabi ko, awayin mo. Parang lang, stand up for yourself. Oo, stand up for yourself na i-confront lang, parang gano'n lang ba? Dahil hindi talaga ako nagpupunta. Parang yun lang, natahimik lang, wala na, tapos na. Gusto ko na lang na kalimutan na lang, sige, pinatawad na kita. Pero hindi na tayo friends. Insert natin yung kanina, kung ano ang mas madali, to forget or to... Ay, oo, may nagtanong yan sa amin. Before. Hindi namin nabasa. So, alin daw mas madali, yung magpatawad or yung... Kalimutan na lang, to forgive or to forget. Ako to forget.
Kasi madali magpatawad. Napatawad din ako. Sa patawad, okay na. Tagal na napatawad. Pero yung nandiyan kasi, kung minala mo ang isang tao, mas mahirap yun na makalimutan. Tapos lalo na kapag hindi ganun kaaya-aya yung ginawa, hindi mo makakalimutan ang ginawa. Kung sa patawad, okay na. Pero yung forget, parang feeling ko hindi ko makakalimutan yan. Oo. Para sa akin. Ako lang naman. Sa akin lang naman. Ay, try ko na yung ano mo, babe. Yung ganyan. Lettuce. Sige. Kunan kita ng malaki. Tapos yung gusto namin sa isa't isa, wala na. Aside from dun sa hindi namin gusto, lahat gusto na namin. Gusto ko sa kanya, ang galing niya magluto. Yun lang pala gusto. Patay gutom talaga ako yung mga... Hindi mo patay gutom. Kaya kinaibigan na sa lobster. Yung pagkakata, senaryo ba yan dito? Hindi. Joke lang Asan ka? Lagyan mo ng kimchi? Oo, lagyan mo ng kimchi. Lahat yun ilagay mo. Hala, nasisigawan yung mga anak ko doon. Hindi ko nag-aaway yun sa anong panunuin. Okay ka na? Sarap. Sarap daw. Oo. Alam mo, eto lang mabubusog ako. Hindi ko kailangan ng kanin. Good job ka. Yung fairness, masarap yan. Sarap, di ba? Oo. From Rosimar0909. When is your next travel vlog? Melbourne kami. Kami dalawa. Lahat. Hindi, lahat pala. Sama yung mga boy. Pero yeah, punta kami Melbourne para manood ng footage. Kalaban, ang team ni Dan at saka team ni John. Accident tsaka Port Adelaide. So pupunta kami doon. Pupunta muna kami kinamanay ng one night. Stay muna doon kasi ang haba ng drive. Kung diretso dito, from dito to diretso to Melbourne, ang haba ng drive. Siguro 8 hours. So, rest muna kami halfway kinamanay. Tapos drive kami lahat sabay papunta Melbourne. 4 hours na lang galing sa ano. Kami na talaga ang mag-road trip na naman. From Taiko_Kim. Do you care if people talk badly about you? Siyempre. I don't care. Okay lang siguro na hindi ko marinig. Kung kayo-kayo Kahit lang. kaibigan, tapos... Oo, hindi. Yun, hindi okay. Kaya nga nag-breaking friendship eh. Yun, hindi okay. Hindi. Pero yung mga tao na hindi naman kilala kami, like sa ano lang, cyber, mga ganun, sa cyber world, ako, sa totoo lang, wala akong pakialam. Kasi hindi naman yung kami talaga totoong kilalang. Nakita nyo lang is 30 minutes video. Sa kanya, mga 40 minutes. Sa akin, 1 hour, tapos 27 minutes. Mahahaba yun Ako sa internet, wala masyado. Uy, iba yung flavor niya. Masarap. May seaweed, may seaweed. Ano ba yan? Seaweed yan? From Darly Hughes, nag-order kayo ulit ng bag sa Japan, be. Siya. Uy, wala na. No? Wala na. Tagal na nun. Kay ate ano? Tagal na kaya dumating. Hindi ko lang inopen pa. Hindi na lang ino-open. Wala, hindi na ako kasi. Hindi na. Ako mag-ano na. Matagal talaga na. Tagal ilang buwan na rin ako. Kaya nga eh. Nung nag-usap kami last sa phone, madalang lang kami nag-uusap eh. Pero kapag tumawag na to, tagal na namin. Ang tagal na namin usapan. Nakapag-haul na siya ng bag niya sa FaceTime. Haba na ng usapan namin. Sabi niya na-addict na daw siya. Na-addict ka ng very, very light. Hindi din very, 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 very hard. Very, very hard. As in, talaga. Halos every month noon. Halos. Every week nga Every week pala. Sorry, every week. Na-addict siya ng very, very. Naka-order ako ilang beses lang. Kay ate. Kay ate din. Pangalawa. Tapos isa sa isa. 3 beses na ako kaya nag-order. Ako hindi ko na alam. Maraming beses na yan. Maraming beses sa akin. Tapos, hindi na rin kasi wala na... Gagawa ng bag collection. Wala na rin akong malagyan, di ba? Nakita niyo na. See? Sa dami niya, wala siyang malagyan. Napuno na yung walk-in closet nila. Ay, nako pag nakita niyo yun, ma-amaze talaga kayo. Ako, in fairness naman sa akin, nakukontrol ko lang siya. At saka, month of July, naka-shopping ban ako. As in, wala talagang shopping clothes, kahit na gano'ng kamura, wala. Okay lang food or para sa bahay, pero para sa akin, like wala. Naka-shopping ban ako July kasi mga lives wala siya. Kasi pupunta kami ng Melbourne nga sa August, so wala ako. Oo. Naka-shopping ban ka din? Hindi ako. Pero matagal na ako. Ang ginagawa ko, hindi ako nanonood na
iwasan nyo para hindi kayo makabit. Kasi alam ko ang sarili, pag pinanood ko si ate, meron na namang mabibili. Kasi alam nyo guys, kapag pinanood nyo, nasasayangan talaga kayo. Kung may budget naman kayo talaga, tapos pinapanood nyo, tapos alam nyo na kung gaano siya kamahal sa eBay, parang sasayangan ko kapag hindi mo binili. Tapos, hindi naman yun, isang piraso lang yun. Hindi yun na mayroon pa kasi hindi mo alam kung makakuha pa si ate, di ba? Kaya nga eh. So parang maano ko talaga, ay sayang, nasasayangan kayo. Yung, like, yun talaga yung nakaka-feeling ko. Sobrang madidescribe. Mapapabili ka. Oo. Accessories. Scarf. Mga scarf, bags. Nakabili ka ba sa patas? Hindi. Wala. Ano lang, scarf tsaka bag. Jewelry din, nakarilo. Relo. Isang relo. Halos lahat. Nandoon. Sandals? Gusto niya? Meron ba? Hindi, sa eBay yun, di ba? eBay yun? Wala ka nabiling sandals sa Japan? Wala pa. Oo. Wala. Ako, 3 beses lang ako nag-order. Sa eBay, nag-bid. Nag-bid siya na makuha siya. Siya na talaga. From Mick_MNCTA. Advice for LDR relationships. Or long distance relationships. LD relationships. Advice ko, communication is key. Trust. Yeah, trust. Totoo. Alam mo, trust yung pinaka-main. Kahit na hindi kayo sobrang nagko-communicate. Pero kailangan kasi mag-communicate din kapag malayo kayo. Pero trust lang. Kasi kahit na nagko-communicate kayo, pero hindi naman kayo nakaka-communicate ng maayos. Kasi wala kayong trust sa isa't isa. Wala din. True. Trust talaga. Kasi, in fairness sa amin ni Don, like matagal din kaya kami LDR, pero never kami nag-away. Iyan kaya yung sa iba, mas nag-aaway sila nung LDR na sila. Pero kami ni Don, LDR, never kami nag-away, LDR kami. Kasi, may tiwala talaga ako sa kanya. As in, may tiwala ako sa kanya, siya din may tiwala sa akin. Nung nga kami, nag-girls night tayo, di ba? Nasabi ni Don, You should do it more often. Kasi, gusto niya na masaya lang. Kasi diba? masaya, kasi trusted naman tayo. Wala naman kaming ginawang Kaya nga, ano naman gagawin natin masama? Basagin namin yung mic at baby. Napaka-supportive nila. In fairness naman talaga sa mga asawa natin. Bigla na lang nag-dark. From Cecilia_A, why do you always make separate meals for your non-Filipino husbands? Ako. Ikaw, yan yung para sa'yo. Ako kasi si Jan, hindi naman siya picky, pero mas gusto niya Australian food kaysa Filipino. Mayroon lang siyang konting Filipino food. Sure, hindi siya picky. Hindi siya picky, pero hindi siya kumakain ng hindi Australian. Oo nga, no? Rewind. Hindi si Jan masyado sa Asian food. Meron lang siyang, halimbawa, kaldereta. Yan, gusto niya kaldereta. Munggo, gusto niya. Munggo. Sa kanya. Siya na talaga ang may gusto. Gusto niya munggo, pero ayaw niya ng tinapa. Gusto niya baboy or beef. Kasi, kaya nahihirapan kami. Gusto namin lumabas, magturo-turian. Hindi ka mag-dare sa kanya. Oo. Kasi yung guys, boys, okay naman. Kasi yung ibang boys, kumakain naman sila sa Asian. Si Tony, kumakain? Oo, may mga Mongolian kumakain siya, pero si Jan talaga hindi talaga. So kapag kasama si Jan, tatanungin namin si Jan kung saan siya gusto. Doon kami. Kaya nga, papa-special siya minsan din. Pero okay lang naman. Kasi yung mga pipiliin niya, may mga magustuhan din naman kami. Tulad nito, pwede pang kainin ni Dan, kaso si Jan hindi. Kaya nag-steak silang dalawa. Kaya iba yung luto na namin sa kanila. Diba? Yun. Okay na. Para lang, alam ka naman, pilitin namin kapakainin sila na ayaw naman, di ba? Kailangan din naman i-please yung kanilang belly. Kasi si Jed, once a day lang yung kumakain, guys. Kaya kailangan kong paglutuan niya ng masarap na Australian or American food. Na masasatisfy talaga siya. Kasi isang beses lang siya kumakain sa isang araw. I am K-Stel. Are you willing to take the challenge of 24 hours taking of Howard Kids? Pwede man, pero sa akin okay lang pag pumayag yung 3 bata. Oo. Kasi si Jan, sabi naman ni Jan, tinanong ko na, as long daw yung kids willing, okay siya. Ikaw, willing ka? Okay lang ako. Nasasanay na nga ako sa umaga, pag wala sila, parang wala nang umiiyak na bata, walang gutom. Yan yung gumigising sa akin. Kapag nandito sila, I'm so hungry! Ako sa patay, gumising ka na rin, pagluto ka na, luto na yung mga alaga mo. Ayun ang alarm niya. Tapos si Holly nakikiligo na sa kanya, sabay. Sabay na kami yung ligo ni Holly.
eh. 2 beses sa inyo, 1 beses ngayon. Parang ginagawa ko naman siya. No, Kung parang- i-combine mo lahat na Parang- inalagaan ko, more than 24 hours na yun, hindi nga lang siya like, Yeah. dito na tulog. Oo. Sa kanya Yun tulog. siguro yung mahirap na part. Kasi pagkain, alam ko na kung ano mga kinakain nila. Si Holly kasi hindi makatulog na wala ako sa tabi niya. Yun Kaya daddy siguro niya yung na. mahirap Yun ang talaga. kanyang Dahil challenge. kailangan namin siyang pagurin pa. Takbuhin sa treadmill. Okay, may iPad sila nasa gitna nila si Oo. Holly. Kaya ko si Dan, marunong naman siya. Binibigay niya lahat sa kanila. No, kanina, di ba? Kaya nakikinig din naman sa Kanina, kanya. umalis si Jan. Tapos hindi sasama sila, umiiyak pa. Tapos may ginawa si Dan. Bumalik sa kanya. Bumalik si Holly sa kanya. Nakikinig si Holly sa kanya. Nakinig si Holly. Tapos kasi, hindi siya magiging mahirap kasi close na kami Sa sa kanya. mga anak nila. So, kilala na nila kami Parang ba? alam na rin niya kung paano i-ano yung mga bata. Medyo. Hindi pa sila lahat. Hindi pa ako marunong nung yung mata niya, hindi pa ako marunong. Hindi yun naniwala sa tatawanan ako. Silly tita. Si Holly. Si Holly. Pag ginanong ko si Holly, silly tita. Tatawanan lang ako. Hindi yun seryoso. Di ba? Kasi Tita Reyes, mata-mata ka dyan. From Chubby Shirley, Ate Reyes, gano'n po kalawak ang bahay niyo? Hindi naman siya malawak, mahaba. Mahaba. Mahaba yung bahay Tama niyo. lang. Kasi nga kami lahat eh. Oo nga no. In fairness, kasi kayo lahat. Para sa akin, kapag lalo na kapag kami lang dalawa ni Dan, para Parang sa laki akin, na. malaki yung bahay namin. Pero kapag may pamilya na, Parang tama gusto lang. namin mas more pa. more- malaki, mas malaki. malaki. Oh. Tapos ang dami namin kailangan kaya nga na-mention ko nga kanina sa vlog ko na kapag may anak ka na, huwag nang mag-glass. Ang daming fingerprints. Oo, yan. Mahirap. Kasi kami mag-glass kami, glass na dining table, glass yung coffee table namin, Doors. glass yung doors at saka windows namin. Ang daming fingerprints. Okay lang naman. Pero kapag tatlo na, yung gumagano-ganon sa lamesa, sabi ko kailangan palitan yung mga What's going on there, my love? I know, they're just jumping on the bed. Oh. Ah, Thank you, baby. So, hindi naman siya as in malawak. Yung labas nila man ay ang lawak talaga. Yun yung pang family. as in pang family Outdoor. na. Grabe. Ang saya siguro kapag yung mga, lalo na yung mga anak niya kasi napaka-sporty. Mas gusto na outside naglalaro kaysa sa iPad. Ang ganda kasi ang lawak ng Kahit ano sa nila. toy, hindi nila inilalaro ang mga Kapag siguro ganun kalawak dito, ang mahal. Ang mahal. pag sa Adelaide na. Kapag dito sa city, ang mahal ng ganun kalawak. Maswerte kayo kasi ang lawak talaga ng sa inyo. Queenie, if you would travel with the Indies, what country? Philippines. Philippines? Japan. Iniisip ko New New Zealand. Zealand. Kasi, Na. okay siya. Bali. Bali. Babalik ko kasi Dan. Kasi Jan. Si Jack kasi ayaw. Iniisip ko para kay Jan, New Zealand. New Zealand. Madali kasi drive. Tapos din yung pagkain, hindi kalayuan sa Oo, di ba iniisip na naman yung pagkain niya? Oo, para hindi tayo mahirapan. Dahil baka pag nandun tayo sa Bali, maghanap tayo ng American restaurant. Pero Philippines at saka, saya siguro na kapag sa Pilipinas tayo. Tayo na talaga, no? Parang punta namin province namin. Oo nga, itig-iisa. 3 days dito, 3 days doon. Sa amin, 1 day lang kasi walang nagluluto sa amin. Magugutom kayo, bet. Sige kayo, wala kayo. Sabi ng mama ko, bigyan ng take away doon. Sige, 10 pisong serving ba yun? Yung sa mga, Oo, yung may grade dumadaan sa amin. May dumadaan sa amin eh. Yung may Nung plastic? bibili kami pagkain, may plastic. Papiliin mo yung mga friends mo dyan. Ako bahala dyan. Ako babayad. Kahit Sarap. From Rhea Mina, gaano kayo madalas mag-shopping ng mga Indies? Do you have fixed amount or budget para sa shopping? Hindi kami madalas mag-shopping together. Ako kasi, bihira na. Dito lang naman kasi ako na siya. Diba? Hindi niyo masabi yung bihira kasi hindi na lang yung bihira. Pag pumupunta ako nakikita, di ba, layang shopping. Kasi dito lang ako nakakapag-shopping talagang todo din. Kasi sa amin, mostly online. Kasi wala naman sa amin shoppingan na cotton on lang, ganun lang, or BBQ, tapos Kmart. Pero yung mga talagang pang fashion, dito yan sa city. And pag sa online naman, maraming nasasayang kasi hindi kasya sa akin, di ba? Kaya dati, nung hindi ko pa sila kilala, lagi talaga online. Pero ngayon, sinisave ko na yung
ano ko, para dito ko i-shopping. Yun lang naman. Kasi nung last shopping natin, wala akong binili ni isa. Oo, yun din ang maganda sa kanya. Gusto ko yung tularan. Oo, kasi hindi talaga, tinisip ko talaga, ang dami ko ng damit, hindi na magkasa sa closet ko. Isa, okay lang. Tambak pa mo. Ako kasi alam ang gusto kong maalis sa ugali ko. Pag may gusto akong isang damit, pag may ibang kulay, yung kukunin ko lahat. Diba? Tinutulungan ko siya. Ang dami ko nakuha nga para sa kanya eh. Ito mo na eh! Oh, kuha din siya. Ganun ako. Ang dami yung binili. Pag lalo na gustong-gusto ko siya, pag may ibang kulay yan, kukunin ko yan lahat. Hindi naman sa pagmamayabang ha, pero wala namang budget-budget sa shopping. Oo, wala man. Ano lang, kapag na-realize ko na, lalo na kapag nag-abroad kami, na-realize ko na agoy, may big purchase na ako, slow down na. Pero hindi yung hala, dapat 1,000 lang yung shopping. Hindi. Kasi alam naman namin ako, alam na ko naman sarili kung hanggang saan din lang naman ako. Yun. Pero wala yung set Oo, na na parang, eto lang dito, tapos gusto ko pa, hindi. Guys, tatapusin na muna namin to. Yung part 2 sa channel niya. So, yun. Kasi mauubos na yung aking memory. May mga questions pa dito sa Instagram ko na sa kanya namin sasagutin. Thank you, guys. Thank you guys. Maraming salamat po sa panonood. Please like, please subscribe. Thank you. Bye. Sa kanya ha, link below.